อยากรอเธอมันแน่นอนน้ำเลือดก็มีแต่ใจก็มียันมองคนก็มันก็ความมันจะได้ดีขอมาแท้เลยขอมาบางทีมันเทียนจะได้จำเราตัวได้จะได้มันเทียนมันก็แค่ตัวตัวจะทำให้ความมันตายเดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวไม่ต้องเล่นจะได้จำมาบอกตัวก็ได้ก็ต้องเตรียมก่อนจังมาเฮากูให้กับตัวยกมาไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มาเทียนไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไม่ใช่รถนั้นเคยจะบอกให้ละอ้อละอ้อได้ละอ้อนั่นละสองสีได้มาเจอโอ้เมย์เอ้ยเมย์ก็ไม่ใช่ก้อนแมงแมงสัวเตะทุ่งก็กระปุกเมย์รถนั้นดูบางทีทำตาแม่เด So ayun na, tapos na rin tayo. Not totally tapos pero tatry natin kung aandar. First time kasi natin to, din wala pa tayong experience sa ganito. Okay, start natin. Okay, umandar na siya. Actually, ang baon lang natin dito is nakastang loob lang kasi nga unang-una hindi tayo mekaniko, isa lang tayong dakilang siraniko na palaging YouTube lang ang baon. Pero eto, hindi ko na pinanood sa YouTube. Ang ginawa ko lang, bawat tinatanggal kong tornilyo is pinipicturan ko para mas madali nating maibalik. Sa mga wirings niya is tinandaan ko lang kung saan ko kinuha, plug and play din naman. So sa ngayon, hindi pa natin may kakabit yung mga fairings dahil ipapa-repaint pa natin. Siguro mga 3 to 4 days marirepaint na yon. Okay, all good, sulit yung puyat at pagod natin. Medyo natagalan lang tayo sa pag-deep cleaning. So nag-deep cleaning